sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Damerienda, merienda, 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 merienda. Oh, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Merindal na, merindal, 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 merindal. Good afternoon, Pilipinas, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Hi, hi, hi. Hello, hello, hello. Hello, hello. How do you do? Good afternoon sa inyo nga, mga kababayan. Hello, mga fans. Ang bugiro ka ngaya. Wala man akong fans. Hindi man ako. Good afternoon. Ala. Natangay tagarong nga din naman. Ang bigatara mo naman ngunyan nga. Gari malain na naman. Anong merindalan tatabi ko yan, Ems? Wala man kita Kuya Nems kimaray na may barindalan tabi ngo niya na hapon digdi po sa tuya na programa. Ano dan? Deka Kuya Nems kay dara-dara tabing linukay. Deka naglukay. Galing nga wala naman ang sarada mo. Ini si Nems marayon don laki ini oh. Masira mo nun ang sayang linukay. Good afternoon tabi kay Mading Sena Asusena. Ano nga ni sa madam ni ano nga ni ato sa apelyido ni ano yan ni Mading Asusena diyan sa Rapu-Rapu. Happy birthday tabi Madi. Tama ba Madi? Birthday mo ngunyan Madi. Birthday ni Madi bat ay nako bata sulod dai ko pa na ipapadeliver. Bata dai ko pa na ipapadeliver sulod ni Madi. Birthday mo tabi Madi. Birthday mo tabi Madi. Madi. Good afternoon. Wara si Madi talaga. Wara man. Hoy mga fans, pagkusuga ang radyo alas 3. Wara man. Alat ko na ha. Madi, good afternoon. Good afternoon, Padi. Happy birthday tabi Madi. Birthday mo ngunyan? Sige mo sa'yo mo nagtaram. Gari. Ikaw nga ni Pigkos. Para na sana ako nag-greet na naman. Ako lugod sa investigaran mo. Na. Nagadaan kunyang ko. Saga maluto sa aki ko da. Uli sa aga. Sen sa mauli sa aga? Ali siyang bilya pa ano. Mauli dyan sa Rapu-Rapu. Opo. O di. Dahil man makauli. Sa bataan, dahil man makauli. Iyo nga ni. Oh. May maabot na sa kampong bisita. Iyo nga ni. Pira ka na tabi Madi? 83 ka na, no? Bako. Pira? 73? 47. 47? Maray nga ni, Madita. Madi. Maray nga ni, naka 47 ka? Marauton, Madi. Garo, di ko man kaya, Madi, ako na pigtatara mo na 47 ka? Garo. Ano? Kabaliktaran. Garo, di ko man kaya, yan, napigapadatara mong yan. Uyog, no. Gari, maski nga ni, garo si Sinta ka, di takatumudan. Ang iling ko nga ni sa imo, gari, mga nasa kuwang ka na, Madi. Pira. Mga 97 ka na? Jesus Maria Santísima. Ano man, turong minutos na sa... Oy, aram mo kung natapigigibokan sa imo, gusto kong makareceive ka kay 100,000 pesos pag 100. Di ba? Di ba? Ikaw na nga ni kinagamot ni Grinky. Siguro, ay wow! Siguro gayon, pag abot mong mga 80, masabi ka sa, good afternoon, Henry. Kumusta ka dyan? Gari, adi. Tapos maapod ka sa kuya. Oy, Madi, sabi sa kayo, oh, dito ka na nangong. Ano nga, ata dito ka na nangong. Gini ba so bugugon ka na baga?
malaki buhok. Ang ulo kon mo bigo nahiling Made. Ang ulo kon po bang ko nahiling sa mga pelikula kay ito ni George Trigan or ni midid mo si kuan ka ito so pelikula ni Max Alvarado. Ang mga ulok mo gari arog ka yan. Ay, na yaw na. Oh, ano ya? Ano ya? Yaw na? Sirado pa. Ay, pangyayari. Sirado pa. May nagabot na sira. Dahil sa tigpasahod ko ba, no, kasi umaga, dahil man nag-aabot. Ay, nailing mo na. Baka nabinulag na. Kung tigpasahod nga ko sa pamangking ko. Oo. Oh, tabing, ano pa sana? Di na, baka nasa bagabawa na ito. Alas 7 ako nagpasahod. Oh, yan. Di, pahanggan ko yan. Dahil pa nga ni. O, iblatir mo na. Made, iblatir mo na dyan sa pulis. Oh, dahil man. I-blatter mo na. Wala na pasunod mo an. Made, happy birthday, tabi, Made. Salamat sabi ka, di. Happy birthday, Happy birthday po. Okay. Ano dahil kasi tugon. I wish you all the best. Kundi mapanos na. And gusto ko man na magkaigwa ka man lugod ni halawing na buhay, buda day ka man lugod pagpahilangonin mga bata. Sabi ko magkaigo, malagod kay mga agum na. Buda, magkaigwa ka man lugod kay lalaking mag-ilusyon sa imo na gari ngaya. Mamutan mo garay na siring sa pagkamot sa imong agom. Dahil na. So, gari bagang itsura madi, gari sa permitted alsahon ki pon ki balingoy. Gari, so gari permi baga madi titibol noton ki pon ki balingoy ang itsura kan maagom sa imo. Aram ko sa imo na hiling sa Facebook ko. Sorin. Sa pag mo kang birthday ko. Oh, nailing mo ako ngunya, nailing mo ako. Dahil man. Ilingon mo ako ngunya. So aki ko wait sa Bataan. Yun nagiling. Mati ito ngunyan. Sige na. Gurita na, tabing birthday mo man. Tawan ta ka 10 minutos para magparataram. Sige na. Grabe man. Sige, grita na suwaki mo. Si Dennis na Banaynal. Tapos sila isang Banaynal. Kumusta? Salamat sa padara mo. Anong pinadara? Money. Wow, the best! Pinadarang ka siguro mga 200 milyan. Tamaunong ka. Pero sa mo maintindihan yung ka. Bayan, araw, deka man talaga. Di mo man baski ako yaon sa ligas, di mo talaga imbitaran. Baka pag nagyan ako mag-iwal pag kitang duwa. Ayun pa. No. Sarap pa iya. Isip mo pakiiwal. Bata ka, sabi kanina ako ng gabuda mako, kamo no, ikan saralay pa kami. Ngaya kamo, nung ka kamo magtumang sa gurang, kasalan yan. Respetohon permian mga gurang. Ano ba ang pigigibo mo? Pigirespeto ka baga? Sige, thank you. Bye-bye, happy birthday, Made. Bye-bye. Happy birthday. Mading Asusena Banaynal. Happy birthday, tabi, Made. Asusena Banaynal. Happy birthday. Yan. Happy birthday to you. Di, kumusta lamang taben sa tuyang buhay ngunya na hapon? Kumusta lamang taben sa indong buhay, tabi ngunya na hapon? Ano kaya ang tataramon tangon niya na, ano to kaya ang sa tuyang word for the day? Ngani na, ano yan? Ang sa tuyang word for the day ngunyan, madali, ay, nawara alat ngo na, tail napong ko. Wara lugod o, sa tuyang tataramon ngunya na hapon, na di po sa satuyang programa Mayumay. Yan ang satuya tabing tataramon mga tugang mayumay. Ano sabihon ka iyan? Sige daw, paki-explain ka sa tabi sa kuya. Mayumay. Yan, mayumay. Nagmamayumay ngaya. Sige daw, nagmamayumay ngaya, ang tawong yan. Yan. Ang tinanong ngaya, nagmamayumay. Sige daw. What is mayumay in Tagalog? What is mayumay? Sige daw. Saan maka-explicar lamang dyan? Mga tugang ka sa tuyang word for the day. Ilingan na ngayon, nagmamayumay. Yan. Nagmayumay ngayon ang
linga na baya ngayaan, uyan ngaya na sangao. Di ba, Kuya Nems? Ilingan na ngayon na nagmayumay. Anong ko sabihon ka yan? Mga mga kapingki. Mga kapingki. Good afternoon. Mga kapingki. Ano na? Mayumay meaning nagmayumay ngaya iyan sa lugar. Oh, sige daw. Paano mga tugang maeksplikar ang tataramo na mayumay? Yan. Bata uto palan simbading asusena. Birthday palan ka ito, Kuya Nems. Nalingawan ko. Ano niya? Birthday palan ka ito. Mading. Oh, may nag-text digding. May nag-text digding. Tabi. Mading. Biomit. Ano na kita? Good afternoon, Henry. Pag sinabing mayumay, iyan tabi ang sarong klaseng tinanom na nagtubo giraray. Pwede. Uy, magang batag, putulon mang batag. May minaulsi dyan. Sabi kan mga gurang, uy, nagmayumay ngaya. Pero sa ibang mga lugar, iba man ang gustong sabihon kang, alat na, ano na yun. Sa ibang lugar, iba man ang gustong sabihon kang mayumay tabi na tataramon. Oni sa birthday celebrant. Made? Ano da po kanti? Ano? Ano da, maagong data ko sa nagtik. Alat ko na ta. Bata, birthday. Made? Nata, may nagtik sa kung gusto magagumsay mo? Sabi mo may nagtik sa'yo. Ano ito? Sabi niya, crush ka na niya. Ang edad niya na, 64. Tagulokon mo da, gari magayunon ka. Bakang pagunay, sa ulok niya sa nanailing niya. Purog mundoy daw ako. Purog mundoy daw ako. Nata, man. Ay, madi. Ang anong surtabi, di nagutik. Nasa butan. Baga nag-uti ka, ta sunod gawa. Hindi ko nag-aabot. Ay, tapos na naman. Iyo mananggan. Ano? Ako naningila ko. Nailing muna. Bata ka for birthday mo. Dito ka pwedeng iwalo. Uyug-uyugon mo ya. Di man ka nagtisin na maagam sa imo. Gusto niya. Crush ka lang niya. Di man sinabing maagam sa imo. Baradyo. Pero halimbawa ba may mamuya ngayon? Ang ibuon mo. Ano? Friend ko lang. Friend mo. Sa bagay, nagsisimula yan sa friendship. Hindi na ka. Sa bagay. Samot dahil nakapagkarawan ka mga akito. Iyon na nga. Baka madi makainom pang ki-expired na gatas, na-descuido mo pa ang kagadaan. Baka, dingi ba? Dinalagan pa dyan sa Rapu-Rapu District Hospital. Tanong yung kausa. Nakakaon niyang expired na gatas. Awin na. Abo ko na magparakaraw. Ano? Anmayo may baga. Tama ka. Anmayo may suot. Tinanong na nagbubuhay giraray. Yes. Para kang tinanong ko din sa mga oregano. Para irista ka. Nagkikisingin sa pagtrabaho ka. Tinampo. Nagkagaradan. Tapos ganyan. May nakuha ko. Ano ko giraray mo. Yan. Nagmalayo may na. Yan, di ba? Ano na? Naggayo na di. Po. The best. Oregano yan, serpentina. Serpentina. Meron yung serpentina. Oregano? Sa mga aki. Kulog-kulog ang tulak. Okay. Okay. O, di yun na. Nasabutan ko naman. Susog na. Iyo. Sige na. Mare, enjoy tabi ah. Enjoy sa birthday mo ah. Salamat sa nag-crush. Gari, made. Gari, made, pagkikilig ka pa man, ade.
Made, ay binaba na. Na-excite siya, Kuya Names. Abo na magsimbag. Ha? Abo na magsimbag. Salamat sa nagka-crush. Di niya aram, nakarokuman sa nito. Ayun da. Puro kang sarawayo na. O bueno, kumusta taban sa tuyang hapon? Didi po mga tugang sa DCGB. And sa tuyang mga birthday celebrants ko niyan, happy birthday. O, di garima reklamo ini. O. Hello, Migo. Migo. Hello, amigo. Opinion ko lang ini sa reaksyon. Nawawala ang sustansya ng programa mo. Gabos, abo mo nang madangog ito. Man, pero limitado sa mga 2 segundo. Masunod pa, masunod bigayo. Pag kami napun pa, okay, salamat. 2 seconds, okay? Ayaw mo na pagbubuso sa ilo. Pag wala na, Okay, thank you. Buah. Okay, sige, bye-bye. Alright, di ba? Ay, nako, di dara plus lamang kita ngunya na hapon. Ito, ay, may nag-text. O, madali lang, ha? May nag-text. O, madali lang, ta. Ito, may nag-text, ha? Ito. Love Story sa Pinky on My Baby. Good afternoon, Sir Henry. Gusto ko lang pong magtanong dahil ito sa aking mapapangasawa. Ay, magum na Kuya Nems. Hanggang sa ngayon, 2 taon kaming magkarelasyon. Ikakasal na po kami sa darating na September. Ay, wow! The best. Pero ang ipinagtataka ko po, kung bakit hanggang lang sa mga yakap-yakap at kiss. May mga pagkakataon na magkasama po kami sa beach resort naliligo. At kung saan man, para akong ay salbata ng pangyayari. Para akong napapaisip kung bakit hindi man lang siya mag-try na may iba man na may mangyari sa amin. Actually po, naghanda na ako sa lahat ng bagay na yon. Pero hindi man lang siya nag-try, kaya niyayakap naman niya ako. Pero nafe-feel ko naman yung toot na sa kanya na parang toot na toot. Ano ba to? Sus ko, pagkahapon-haponin man na Diyos. Alam niyo po kung bakit ganon ang aking naiisip? Hindi ko po alam. Kasi po, matagal ko nang naririnig sa aming barangay, sa mga friend niya, at sa iba pa, nang mapapangasawa ko ay hindi po okay. Na ang ay nako. Yun po ang duda ko kung bakit ayaw niyang ipakita. Sir, sa akin naman, natatawa din ako sa sarili ko. Pero hindi naman yon rason. At hindi yon sukatan ng pagmamahal ko sa kanya. Kahit ano siya, walang mababago po sa akin, sa aking pagmamahal. Alam ko po, tatawanan mo talaga ako sa text ko. Kasi nga, 46 na po ako. Siya po ay nasa 37 pa lang years old. Siyempre po, wala namang problema kasi nga ikakasal naman kami sa di ko nangaranan po sa lugar ha, di ko nangaranan po sa lugar. Sa totoo lang, ang saya-saya namin pagpalagi kaming magkasama po.
Walang problema dahil compatible na compatible kami. Yun nga lang ang naglararo sa isip ko na may duda talaga ako na baka totoo yung mga biro sa kanya. Salamat po ang iyong tagapakinig ngayong hapon. Yan. Arog ka ini, amiga. Madam, arog ka ini. Arog ka ini, ha? Arog ka ini. Ara mo, di mo na paghalaton na may mangyaring una sa endo bago ang kasal. Kasabutan. Inang advice ko sa imo. Di mo na po paghalaton na may mangyari sa endo bago po ang kasal. Dapat talaga ang practice nin buhay nin tao na nin mag-aaraguman. The best practice of a marriage person is that during the first night, Kuya Nems, doon mo talaga lalauman ang mga sa indong mga pagkasupgan sa lambang saro na kamo primerong magilingan na day kamong bado. 47 ka na, day ka na muna kaan magpaparaiisip. Alaton mo na sa nang ikasal mo na kamong duwa. Magayunon baga na sa indong honeymoon, pagkakasal nindo, makaturog kamong duwa, nagkakasinupugan kamong duwa, maghuros kang pantalon, nagkasinupugan kamong duwa, na magtangkas kan, maghuros kambado, na makaturog na kamong duwa, nagkakasinupugan kamong duwa, na kamo matangkas ka kan kung anong tatangkasun mo. Kasi nga, first time nyo magkailingan, na pareho ka mo daing bado. That is the best practice. Sa first night kan mag-agom. Takon na ginibo na nindo yan, baka ura sa exciting. Tama, nasabutan mo ang gusto kong sabihin. Hello? Hello, amigo. Migo? Sa panahon pa gango niya, Oo. scam. Scam? Oh, kaya delikado mang giraraya na supiga question mo. Nata? Araw ko kang nangyari sa amigo ko pa di. Oo. Pigano niya so muya niya pakasalan. Grabing pag-ingatan niya, di niya pigdot-dot. Oo. Ka yung ito, pig-preserve niya so ano nga ni. So virginity nga niya. Oo. Virginity nga rin ka. Oo. Pagabot magakan kinasal na sinda, Oo. di siyempre, pagpanggising, sinda na sa nang duwa. Oo. So, grabing, ano niya, grabing gulo-gulo. Oo. Kaya na nito, Oo. nagparang muna so, agong niya, masiar muna. Oo. So, grabing kagulo-guluhan niya baga, dahil siya nakatagal. Oo. Sinunod niya duman sa, CR. CR, Oo, ngunyan. nakikik siya, pagbukas niya kang pinto, so, agong niya, tindog, Latason ta kang salbatana ka, madulang ta ka dyan na. Gusto ta kang badulang sa salbatana ka na. Gusto kong sarawayo nining paradang. Marisira mong kabadulang kilang atong noy. Di ba na? Dali mo nang gibo-gibo mo. I'm talking here the reality in life. Kasi, ang pigigibo kan mag-agom, dapat ang truth must be done after marriage, Kuya Nems. Not before marriage. Bako mo niya na panahon yan. Kung nga na panahon uso yan, it must be done after marriage, not before marriage. Dahil ka talagang ganyan nagkipigapo na premarital sex nin tao, dapat pagkatapos magkasal. Tayaon duman mga tugang so excitement sa buhay. Ibang mga experience kang padihon niya. Sinundan niya para nagihi, tindog. Sa kamaga. O paano nakita kayo ni Kuya Nems? Kung araw ka ng parayta. Di ba? Oh. Magayon mangyaray na you are, ano po kayo to, excited ka para maaraman ang pureness, the purity, mga tugang of your wife. Ika man, naghahanap ka man. Bayan nanguna ka na, alat-alata na September. Di ba? Oh. Tanduda niya, Kuya Nems, tabaka na so agum niya, agumon sa iya, tabi mga chismis kan mga barkada, na bako daang kwan so lalaki. Oh.
Nga sabi niya, okay lang nga ito. Maski nga bako nga sang kwan, o ako ko naman nga iyan. Nailing muna iyan. Hello, di ka naman makita. 40, ang 40 city, gano'n maki pa. Sarap, pwede kaya pang umaki ka yan. Di ba? Hello? Itong istorya ng cooler, bago mong kumpirma, talikol, nakatindog. Oo. Lahat na may tambot so. Latoson tagang salbatada ka, pinatumang. Buah. Kung may tambot so. Oh. Okay. Okay, thank you. Di ba? Yan dapat kita, mga tugang, pigakwan yan, pigigibo yan, mga tugang sa pagkatapos kan kasal. Dahil ano dapat kaya ng sunoduntan na mga proseso, di ba? Tangan na kita ki, problema. Hello, good afternoon. Hello, VP. Hi, good afternoon, amigo. Para mo, VP, sa buhay mag-agon, importante ba ang sex? Oh, correct. Oh. Tama. Yun yan, so, ito ba may parkada kaya ako na nag-agong siya? Oh. Pero gusto niya talaga mag-agong siya. So, after na magka-sex sila, after na pang pagkasal. Okay. Dahil yun man ang paniwala niya. Ang problema, VP, pagkatapos na kan kasal, di nag-honeymoon. Okay. Ngunyan, ang sabi kan barkada ko, pagbasol nga ako, Oh, nata. baka uda sukon. Migo. Ganun doon ako. Halin naman sa barkada mong tambay. Badulan ta kayo na. Rin sa pag-usukon, ha? Pero sinabi, Ano, sapatos? Latoson ta ka dyan. Ayun na. kaya dapat talaga, maingat na, nga nang siguradong sukon. Yeah, okay. Oh, okay. Sige, bye-bye. Ay, nako. Yan ang pigasabi na pangyayari sa maabaka. Igwa po, BP nangyari in real life after kang kasal, naraman na bako tunay. Igwa man talaga pala naman. Pero okay man. Kaya baga sa relasyon, mga tugang, importante ang piga-apod na, ano nga pod kan kuya ni, importante sa relasyon piga-apod na honesty. Importante po sa relasyon ng piga-apod na honesty, as in ang pagiging, kaya baga, importante piga-apod na courtship. Halawig mga tugang na pag-ibahan nindo, yan, halawig na pag-ibahan nindo bilang mag-agom, kay po ang tabi nin courtship, tabi, arog ka iyan ang gigibuhon. Tangani, mga tugang na ayos, di ba? Kaya, ano ang purpose, di ba? May lang ha, may lang. May nagtig sa kuya. Ito. So, pati yung ko nag-text. Okay. Okay. Di. Di, ano nga sabihin ko? Importante ang piga-apod na courtship. Ang courtship, you know why? What's the purpose of courtship? Ang courtship, mga tugang, is having, ano po gani kan? So, gari, ito, it's a time na you're getting to know each other. Mamimidbidan mo siya bilang siya. Kaya nga ni, magayon ang halaba ang relationship. Courtship, and then pag-apod talaga ang courtship, pag-apod na, ngaya, ano nga ni, so, pag-ibugtakan ni kuya ni Biki Singsing, ano apod kantit, awang kang singsing, engagement. Di ba? Engagement. Kasi, bago mga tugang mag-agum, dapat po, midbid mong maray ang pag-aagumon mo. Patang hinangos ka iyan, dapat ara mo ang hinangos kan agumo. Di ba? Pati ang kaparong-parong ikan sikili-kili kaan, dapat ara mo kung anong parong niya. Kasi,
Saron sa pagi para ma-develop ang sa indong relasyon as in magkamid-bidan ka mong duha. Nasabutan. Iya po. Yan. Okay na. Now, unyan sa itong pag-irestoryahan mo niyan sa mga samno sa pagkabuhay. Sabi ko yan, Nemi, nakakapagayon da ki relasyon. Nakakapagayon da ki relasyon. Ang ano yan? Nakakapagayon da tabi ki relasyon ang pagparong mga tugang kang kilikili kan sa imong partner. O, kamong nagdarangungon yan. Dahil ko diskutiron ini, Tumabasa muna ako kan sa Liver Aid. Ano ko yan sa day? Isip-isip pa daw nindo. May mga time na gusto nindong sumuso sa kilikili kan agom nindo. Sige daw. Sige daw tabi. Sige daw. Sige daw. Analisa mo na ta. Babasahon ko na tabi sa kwan ha. Basahon ko na tabi so ano ni. So sa ko yung script din sa Liver Aid iyo. Isipa daw nindo. Mga liver lovers, kumusta po ang sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro, Liver Aid Pero Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus Multivitamin. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tayo maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. O kaduratan si Henry, ang bida dyan. Henry, magsera. Yoho! Ang di Ako kunang ko yan eh. ba Henry me? Baili nini, baili. Henry masa hapon, Henry masa morning. Henry sa hapon, Henry sa mode, ay akan makonsiluan. Ang sa GB, Di ba? at kaasta sa Ano na? pagkape. Anong gigi, Gayunes. aning happy. Balikan ta sa tuyang mga sam naman yan na. May kakanim ko yan, may commercial. May commercial ka ko yan, Ems? Mag-commercial ka? Mag-commercial ka? O sige, balikan ta, mga tugang ang topic. Ta, sabi, ito ha, dago ganindo. Ang sa indo da, tabing partners natural sweat, the plus, and body odor can subconsciously influence attraction, emotional bonding, in a sense of safety. Lang sa ZGG. Di ba? Taod-taod tabi, pag iristoryahan ta iyan, ished, kung daw tabi nindo ako kung tama iyan na sa kung ano yan. Ito, sabi digdi, ma-share lang po ako sa iyo, Kawikaan 11:9. Pinapatay ng masama ang kanyang bibig ng kanyang kapwa. Ngunit sa kaalaman ay maliligtas ang matuwid. Kaya lahat ng pumapatay ng kapwa-tao. Juan 8:44. Isuinot kong binasa galing sa Kawikaan. Uni Juan 8:44. Kayo'y sa inyong amang dyablo at ang mga nasa inyong mga ama. Ang ibig sabihin ninyong gawin,
siya isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan. Sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Yan ang gusto niyang i-share. Yung tabi, magko-commercial muna kami ni, ay sandali, sandali lang ha, ito, may lang, may lang. Si Maria, ito, daguan din ha, alin sa amigo kong abogado, si Maria, 40 anyos ang edad, nagpakasal. Pagkaga, matapos kang kasal ni Maria, nagsakat siya sa bubong, kanharong ninda, kapot ang mikropono. Sa makusog na boses, gamit ang mikropono, ilinuwas niyan sa iyang grabing dagit. Gabos na kapitbahay, buda mga bisita niya sa iyang kasal, pinagdaragitan niya. Naling muna ang kuya Nimi. Sa mga bisita sa kasal niya, dinaragitan databi. Dinaragitan niya ng God. Dinaragitan niya. Sabi ni Maria, nata day kamo nagtaram. Nata dae lamang ninda ko sinabihan. Attorney, latasod ta ka. Takarayo, edit ko yun na. Sarawayon ka, migo. Sarawayon ka. Sarawayon ka, bago ka lamang. Sarawayonon ka. Sabi ni Ane Maria, nata di lamang ka mo nagtaram. Marayon palaan. Kay tupakuta. Awinda, attorney, permit me to edit your term. Madagit nang kita attorney kang KBP. Bata Golden Dove Award ako. Awinda sa imo. Maray ka ni pag-iwong ki-joke sa OKFM. Are maganda. Maray ka ni pag-ibang kong joke sa OKFM. Hello. Initabi si Maria bagong kasal. Kamong nag-atindir ka sa kuyang kasal, day kamong kamugtakan, mga day kamong ugali. Kamong mga neighbor ko, day kamong mga ugali. Haluyuno na ako na daraga, inabutan na akong 40 anyos. Ngunyang ko lang na-experiencean ini, pagkatapos kan sa moyang kasal, sa pagiging 44 anyos, 40 anyos ko, ngunyang ko lang na-experiencean ini, pagkatapos kan kasal me. Di ka mong mga utang na buot, pinakaraong ko kamo, arog kamo ka yan. Nasa ditulos ka mo nagtaram, na marayon palan. Ito pa ko tako nagagom. Awinda. Hello, amigo. Harindan marayon. Saro ka man na sarabayon ka. Curious lang ako. Curious ka? So, Ara mo na ito. naramdaman ko kaya sa Madrid, baga sa istoryahan Madrid. Basta ining amigo ko, migo, ining amigo ng abogado, mas kulado ining unyan, para barbil ini. Pati ba yun ini? Istorya mo sa Madrid naman. Ari na Madre. So, dinaragitan sa mga kairiban Ari, ari sa nagbisikleta? Oo. Pamundo ka dyan, Joker. Awinda. Sa kairiban niya. Abo ako mag-istorya ka. Ay. Pamundo ka. Salmata ng Joker ini. Mas grabe ang joke. Ipasubo ba kung sarawayon ka? Ipapasubo mo ako. Lamot na to, sunta ka. Pero mas exciting ito, Kuya Nemi, na natabi,
ang version ko kaya kay ni attorney, amigo. Ang version ko ni ikaw man ki 40 anyos na edad, ang ginibo niya sa mahiguson siya, matinabangon siya, pig para pa eskwela sa mga tugang niya, hanggang kuya ni misa nakatapos. Pero sa mga ang mga tugang niya, nag-aragom 27, 24, 22, araki unong pa nag-aragom. Siya nagpahudyan mag-agom, gusto niya nga ning mahiling an maray na future kan mga tugang niya. Di nagpakasalman siya pagkaaga kuya ni mi. Miniriting sa kabos sa mga tugang. Gusto ko ngayon kamong makauron. Natabayang nga ate, ata dumigdi ka mo. Mga sarawayon ka mo. Kamong mga salbata na ka mo. Pigtara de kamong mga ugali, de kamong mga utang na buot. Pigpara pa eskwela ko ka mo. De lamang ka mo nagtaram-taram. Ano ba yan nga ate? Kikasal ka pa sa nagitong ka naman ngayon na pagkagangin man lang kikasal ka pa sa nagit ka kari ka naman at nota ba ikasarok ka man lekang utang na butang di ka ba nagtataram na yan pala na bagong kasal ka ang pamati pala yan pala na bagong kasal ang pamati pala ano nga na nga ati tayo uyam-uyam ka 40 anyos na ako ngunyan ko lang naisyan na marayon pala. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, mommy! Yay! Pambatang Lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels. Passenger ship
ship and airlines. We are also a TESDA-registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA-funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bata man si Ramon sa kang balingoy. May balingoy kami digding pikawan ni Kuya Nem. Sirap ng balingoy. Adi, the best. Kailangan balingoy dapat lutoon mo kimaray, di ba? Di ka pwede magkaong balingoy na ro. Ta ang balingoy na ro, igway ang kikuan ki suilaw baga. Ito yung nakakahudong Kuya Nems. Mahudong ka kaya, igway ang kika cyanide something. Kaya dapat, liluto po iyang kimaray. O garing, saga na kita mag-ururong kayo ng samnuta o, ng samnuta, mga tugang uni, the science of scent in attraction. Uyug-uyugon mo yan. The science of scent in attraction. Ang focus kang ururong ta, so parong mga tugang kang daplos mo, asin kan, sangaw kan daplos, kan agumo, kan partner mo. Hello? Hello, Padeng. Made. O, kunara ni kapag dibili na ka merindal ka. Daw may garas sa sarong kong akin, dibili merindalan. Yun na nga yan. Maras pang deka na konsensya, napikaon mo di balingoy sana.
Baling, isa na madi. Ano meron alam mo dyan? Ha? Pwede, taka. Bay na? Napaliwoy ka pa. Sabi kan mga aki kang panahon, mapaliwoy ka pa. You shake my nerves and Happy birthday, Made, tabi. Salamat. Ano meron dalan mo? Mabihon ka dyan? Igwa. Ay, basira mo niya. Sabi ko, Sabi ko nga. may carry bang kasama cake? Ay, nako, nag-istorya pa. Agapod ka. Mali nga, kasaba cake ka, sa muli, kasaba sana. Taka, Pero may sara ako dilingati pa, magari ba sa pamilya mo? ulokon ka pa. Hindi na kay merindalan. Bay, para istorya. Para istorya yo. Kaya may kabig hindi karamta ka. Salamat. Welcome. Salamat sa imbitasyon. Bye-bye. Bye-bye. Dagit nga niya ito. Mga tugang sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa. Nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama. Tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. sa pagmata mo pagkaag. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Dahil proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hahanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po in Mercury Drug. Yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang alas 4, nasaga na lang. Pag-restoryanta mga tugang ang tungkol sa attraction databi, kan parong, kan sangaw, kan lawas mo. Nakakapakusog daa sa relasyon kan magagong. I-remind nito ako sa gatayan ang topic ta ha. Sa mga samno, sa pagkabuhay ng tao. Goodbye. Maray na hapon. I love you all. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings.